Ayan, good morning mo par. May kakagising ko lang. Yung di pa tayo pwedeng maligo kasi na masyadong mainit yung pagluto kagabi. Tapos punta naman ako dun sa pinsan din nila kasi yun nga, yung sabi ko na magpapaan na. Yung magpapahukay ng, para sa bahay. Ang unang araw dito sa probinsya, wag ganyan. Pinapaano lang yung bayanihan para maraming magawa agad. Tapos nagpapakain na lang yung may-ari ng bahay. Kaya yung iba nandun na, kanina pa sila. Ako nalita ko. Kasi ganito nga, siyempre puyat tayo kagabi. Okay lang at least nandun, nakapunta pa rin tayo kahit late. Nakatulong. Yun lang naman importante. Yun, kamag-anak din nila misis yun. Ayan. At di ko alam kung makakapag-video-video ako doon. Bahala na para makita niyo kung basta maraming tao yan na magsisimula ng pabahay. Tapos kagabi pag uwi ko bago ko natulog nag-chat ako kay Kuya Noli na yun nga di pa ako makapasok si may tutulungan pa ako. Medyo bundar na ka ng bitay. Sigado ko na sigado. Kaya lang pag libre, mag-iigan dito na dapat. Hindi na pag libre, bakal di, tagas. Iyo ka ka. Daw, di ba kami na? Away! Kalong turo sa nagkirin-kirigan, patadali. Istorya mo nga juga din mo. Ipik mo ka dato pa nang makaduka man. Amoy! Hindi nabot na sumisap ganyan. Amoy! Nahulog na si Puros. Lupit. Amoy! May kumay din. Sa putang ay bilang saro. Nahuri man talin loob. Amoy! Basa! Amoy! Kaon! Kain na. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
Salpak agad yung poste. Tapos buhos. Anong oral linggo? Amoy! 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 Amo, 120 yung lalim ng poste. Siyam na poste. Wala, naka-helmet. Pagkaya na, betul. Betul. Lalayan nyo taong bayag ito. Balik-balik. Pati ito. Pangkalan lagi ito. Ibang bayag. Kamot mo! Pumutulit ako nga. Madali ito payo mo. Kamot! Kamot! Nalim na kayang palupalit ito. Ngay pa. Grabe minit. Ikaw.
Ano kanta? Ngayon, kanta kami bumusar. Ang daw tubig. Isasabit ko. Ang sa'yo din, hindi lang tayo. Dali, dito mo. Kumbaga naman ito. Tira ron. Tanggal ko na sa bakusan. Sama lang dito. Tanggal ko na sa bakusan. Ano tanda ko? Ano ba? Uy! Puta yan! Ang siling po ni Juan! Siling po sa malaki! Ayaw man sana! Ito na yung magsaod! Ito na pagbakulot ko! Tunduan.
Loloy. Ito. Wala pa! Wala nga ano pa daw! Sabi sa naman! Sakit!
Ayan, pahinga. Pimax ng Kamsur. Ito na, yung kagabi. Nagumagapang. Pala. Pimax ng Kamsur. Ang galing. Maluboy nga ni Ika. Pahinga tayo. Alauna. Ha? Sa ano? Wala naman ibang masarong. Awoy! Pero may nakasabi ito yung kapanan sa taas. Ay! Marinda dinuguan. Daw pa sa tanong-tanong. Hindi pa pala siya nagagawa. Dana? Dana? Ha? Lahat din naman yun. So yun mga par, nakauwi na ako. Yun. Yung kagandahan pag magpapabahay ka dito sa ano, para sa probinsya. Kasi ganyan. Yung unang gawa, unang araw, yun bayanihan lang yun. Siguro nasa nasa kulang-kulang 30 ata yun na tao. Yung isang araw pa lang, yung nagawan, nakabuhos ng poste, nakahukay, buhos ng poste, yung poste, siyam na poste. Pati yung pangalan nabuhusan ka agad, nakapaikot. Nakatipid-tipid na sa nakatipid na sa gastusin. Dami na kaagad nagawan. Kaya umuwi na ako kasi mag-i-edit pa. 2:55 yung oras natin. Palaban. Ito muna tayo sa duyan, pahinga. Ganyan pag yung bayanihan, nagawin mo lang magpapakain ka sa mga tao. Busog ka, nagtawag mo. Papakainin mo lang sigarilyo, ganyan. Kung magbabayad ka, mag-aarawan kung magkano na yun. Yung tao. Laking tipid na. At hanggang dito na lang yung vlog ko.
sana kahit wala sa Pabayo Project yung upload ko, ay panoorin nyo pa rin. At huwag natin skip yung Patalastas. At bukas, doon na ako bukas. Kasi wala nang gagawin. Kaya naman kasi dito mulong. Bye-bye!